Hello mga Oragon, mga besh, mga bay. Kumusta po kayo? Magandang araw po, gabi, umaga o hapon. Kumusta po sa lahat po ng aking mga subscribers? Stay connected. Salamat sa inyong support at panonood sa aking mga video. So kung kayo po ay bago para sa aking channel at nanonood ngayon, please don't forget to subscribe to my YouTube channel, Bicol Express the Oragon, and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga ina-upload na video. So ngayon, alam nyo naman, matagal na kaming di nagkikita, nagkakasama ng aking asawa. So medyo nagtatampo siya. Kanina bagong ligo siya, nakatulog. Ngayon aamuin natin kasi pinagluluto niya ako, di ako nagluto. Sabi ko busy ako. Yun, kaya tingnan natin ang magiging reaction ninyo. Okay, please watch the video till the end. Okay, what? So, ayun na nga, mga Oragon, mga besh, mga bay. Sige, tingnan natin. Kasi tulog siya. Sige, puntahan natin. Huwag maingay. Kasi andun po siya. Ayan o. Nakakumot. Ayun o. Hindi pa niya inalis yung ano niya. May towel pa sa ulo. Kaya lambingin natin. Baka mawawala yung galit niya. Anak. Huwag may maingay, ha? So, ayan. Puntahan natin. Ayan siya. Tutulog. Ayan. Nakakumot pa kasi nilalamig daw siya sa aircon. Nilamig daw siya. So, tingnan natin. Ating lalambingin. Mahal? Tulog ka pa? Tatampo ka pa? Mahal? Uy. Uy. Huwag magtampo. Tatampo ka? No, magsasaing na ako. Huwag kang mag-alala. Pagluluto kita ng masarap na pagkain. Hey. Uy. Huwag na magtampo. Hal. Yan. Daklayan natin. Para magising. Hal. Uy. Uy. Hal. Mahal. Sorry nga. Huwag nang magalit. Magluluto na nga. Kaya nga lumapit ako sa iyo eh. Kasi ipagluluto kita ng masarap. Wow! Ayun no. Sige na. Huwag na magtampo. At magluluto na si Nonoy. Ha? Di mo pa inalis yung towel sa ano mo. Basa pa oh. Basa. Sa ulo mo. Huwag na. Huwag na tampo-tampo ha. I love you. Magluluto na ako ha. Magluluto. Yun lang naman pinagtampo mo kung hindi kita pinagluto. Hindi po siya naimik. Galit pa rin. Huwag na magtampo. Nga. Paano nga sa kumot pa sa pasukob? Wow.
Yun. So, ipagluluto na kita. Huwag ka nang magalit. Mahal. Mahal. Anyari sa ulo mo, mahal? Diyos ko po. Ito po ang aking mahal. Ayan po siya, ang katawan niya. At ito yung ulo niya. Ayan. Ayan, no. Mahal ko, nagkumot pa, oh. Diyos ko. Sige nga. Yun, padaklay nga. Yun, ito po. Kasama ko na ang aking mahal. Ipagluluto ko na siya. Magluluto na ako kasi gutom na daw. Ito na po ang aming kaldero. It's a prank. Wala po siya dito. Joke lang. It's a prank. Wala po siya. Wala dito ang aking mahal. Kasi, nandito po ako sa malayo. At malayo sa pamilya. Nagtatrabaho bilang isang OFW. Kaya, ito walang magawa. Namimiss man ang pamilya. Kailangan magtiis para sa kanila. So, prank lang po. Bagay din pala akin magsombrero ng ganito. Gagawin ko tong helmet. Pag nasira yung helmet ko dun sa trabaho. Ito. Para hindi ako huli ni safety bro. Safety John Climaco. Shout out. Yung mo, itlog. Padalan kita ng mga ilang piraso, mga 30 piraso ng itlog na maalat, yung ginawa kong homemade na ginawa namin ni Buddy Mario. Homemade na itlog na maalat. So, matikman mo kung maalat yung asin na nabili ni Mario. So, it's a prank mga Uragon, mga besh, mga bay. Walang magawa eh. Nandito tayo sa kwarto. Ayun lang, pasensya na kung medyo nag-prank din ngayon si Nonoy, si Uragon. So maraming salamat sa inyo mga besh, mga bay, mga Uragon. So hanggang dito na lang, yun lang naman ang aking ginawang kalokohan. Prank daw. Kunwari nandito ang aking mahal, ang asawa ko. So maraming salamat. Please don't forget to subscribe to my channel, Bicol Express The Uragon, and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videong i-upload. Maraming salamat. Bye-bye!